Pumadya ka talaga na. Kahit kailangan kita makausap. I'm sure nakausap mo na rin ang investigator. Kailangan ko at ng mga biktima ni Jigs ang tulong mo. Nakakasal na ako. Hindi ako pwede ma-involve sa ganyang klaseng skandalo. Kilala po natin pareho yung pamilya niyo. Hindi nila ako ba tatahimikin? Rape ka din niya. Bakit di ka nag-report? Dahil ka-girlfriend niya ako. Pag-rape nga sa mag-asawa, minsan nahihirap pa paniwalaan. Kung lahat tayong biktima, sasalita, wala silang choice kundi makinig sa atin. Kung may iba pang babae, sila nalang pilitin. Hindi niyo makukumbinsi. So I saw Cassie. He's getting married. Bakit nga kayo nag-break? Ang sabi niya sa akin, you're bad news to women. And she's not just a liar, but she's a toxic man-eater that shouldn't be listened to. Just kidding. She was crazy. Only you knew how crazy she was. Actually, Cassie was just joking. So yun lang yung sinabi niya. That's it. She was just joking. Go, Bea! Let's go, Bea! Time out. Sabihin mo na, umamin ka na. Alam mo, Sabi mo, hindi mo liligawan si Bea. have a safe trip, tita. Well, it was nice to see you boys, and I'm sorry about Rika. I wish I could have spoken to her. Well, maybe next time, okay? Ngayon kayong dalawa, ayusin yung problema niyo. If you continue like this, she'll drop you in a heartbeat. Mas gugustuhin niya yun, kaysa siya yung maging rason para magkasiraan kayo. She cares for you both very much. Today yung deadline. And demurrer the evidence. I'm sorry na. I wanted to be your hero. I'm sorry. Kasi I failed you. Kumaan ho ba yung pakiramdam mo? Wala naman sinusundan ko na lahat ng ginagawa mo. All your school activities. Pagmula nung kinder ka, all the way until college. Ba't hindi niyo ho sinabi sa akin yun? Hindi naman magiging sapat yun sa lahat ng pagkukulang ko sa'yo. Ang importante ho, nandito na ho kayo ngayon. Nirape mo ang kapatid ko! Nirape mo ang ate ko! Wala pa rin nag-commit, pero may isa pa kaming kakausapin. Nag-follow up ako sa Telecommunications Commission. Hindi na talaga aabot. Attorney, tama kaya yung address ni Steph? Hindi raw to nakatira eh. None of the women I talked to want to get involved. Okay, attorney. I'll tell them. Thank you. Magka-grant na yung demur to evidence. Sagradong madidismiss na yung kasong yan. We're home free. Nico, wala ka bang napapansin na weird kina nanay, tatay, tsaka kay ate? Anong weird, lalabs? Kahapon, sabay-sabay silang umuwi. Tapos tinanong ko naman si ate, ang sabi niya nagkataon lang. Pero nung isang araw, sabay-sabay rin na naman silang umalis. Parang di nga pumasok si ate kahapon eh. Hindi ba parang may something, Nico? Oo nga, no? Uy! Cellphone, di nakikinig. May sinisekreto na nga sa atin sila nanay, wala ka pa rin pake. Bakit naman sila magsisikreto sa atin? May pa-conspiracy theory ka pa dyan. Anong conspiracy theory ka dyan? Palibhasa, puro ka games. Wala ka nang napapansin. Correct, lalabs. Agree ako dyan. At ikaw, isa ka pa. Nananadya ka ba talaga? Dinidistract mo pa si Brax?
May pa-basketball ka pang nalalaman? Hindi ah. Kabaliktaran nga ang ginagawa ko, lalabs eh. Tinutulungan kita. Tinutulungan? Saan? Paano? Basta. Anong basta? Basta. As in, secret. Hoy, Pogs, ano nga? Secret nga. Ayoko ng secret. Kaya nga hindi ko sinisikreto na love kita. Mrs. Crosio, pahingi ako nito. Help yourself. Dumiretso na sa meeting si Chino at si Kai? Yup. Nagpa-move yung client at an earlier time. I see. Buti, nagising ng maaga si Chino. Ayaw mag-coffee? Thank you. It's good to see you back, Miss Achiever. One day lang naman ako nawala, Mr. Invested. Mika, alam ko sinabi sa'yo ni Tita. Pwede next time na lang natin pag-usapan yan. Kung pwede magstay na lang tayo kung paano tayo. Kahit ngayong araw lang. Ngayong araw. Bukas. We talk? Ano na, bro? Ingat ka. Tol, ano? Sasabihin mo na ba? Kay Bea, di ba di mo siya liligawan? Ikaw ba? Paano mo sasabihin yung feelings mo sa taong gusto mo? Hindi ko kasi alam kung paano siya magre-react eh. Kung silalabs yan, for sure, iiyak yan. Pero baka hindi siya umiyak sa harap mo. Na-pride yun eh. Pero baka umiyak din pala siya ng konti. Hirap kasi yun magpigil ng nararamdaman. Masasaktan siya, yun. Sigurado ako. Baka maging bitter. Pero di ba, mas okay na maging ampalaya kaysa sa maging asado. Ha? Kaysa umasa siya, ibig ko sabihin. Kaya ikaw, Tol, huwag ka nang pa-fall. Kasi 10 times yung sakit nun eh. But, what if sinabi mo sa kanya yung feelings mo nang di ka sure kung paano siya magre-react?
and you really, really want this person to like you back. Teka. Bakit gusto mong i-like baka ni Bea? Hindi mo naman siya liligawan. Labo mo naman eh. Teka, si Bea pa rin ba pinag-uusapan natin dito? Brax! Chance mo na, tol. Good luck. Hi. Dude, what's the rush? Our meeting's in an hour pa. Gusto mo na mag-lunch, di ba? Go. Kanina, nung siniset up nila yung buffet sa resto, pero ngayon, nalipasan na. Excited kasi bumalik ng office eh. Gusto ko na makausap si Rika. Dapat kanina pa umaga pero dumiretso tayo ng meeting. Nagkausap na ba kayo ni Axel? Tungkol saan? Wala naman. Excuse me, sir. Che! Tulungan na kita dyan. Bigat ba yan? Sir Chino, Che, ano? Kumain na. Kasi pa kayo kumakain, sir. Hi, my darling Apo. How are you? I miss you so much. You ate na? Yes, I'm having lunch also. Yeah. Mrs. Gracia? Wait. Nakita niyo po ba si Rika? Nag-lunch out po ba siya? I think nasa pantry. Sabi mo today, we should be as we were. Parang hindi ko naman maalala na ganito tayo ka-awkward. Oo nga, no. That's better. So, how was your emergency? Okay naman? If you need anything, nandito lang ako. Parang wala akong maalala na seryoso tayo mag-usap noon. Usually kasi puro nonsense lang. Nonsense? Talaga? Are you saying I'm good for nothing? Parang ganun na. Wala na naman si Dan? Ha? Ilang araw na siya nagpapabaya sa trabaho niya, ha? Binili na naman po kami ni Bossing kung ano kailangan gawin, Aling Realin, kaya hindi niyo Ay, na po kailangan... kahit na! Hindi dapat ganun yon. Ano yun? Date na lang sila ng date ni Kakay? Aba, kahit booming ang business, hindi dapat ganun. Marami tayong delivery na kailangan habulin, you know? Di bali, Aling Realin. Pagdating ni Bossing dito, sasabihin namin, Bossing, huwag niyo na pong i-date yung asawa niyo. Nagsiselos po kasi si Aling Realin. Nakakatawa yon. Boss Realin. Boss Realin ang itawag niyo sa akin. Bumalik nga kayo sa pagtatrabaho niyo. Ayusin niyo nga yung ginagawa niyo. Tingnan mo, ikaw ang itsura mo. O ikaw, kiskisin mo na maigi yan. Huwag kang tawa ng tawa. Huwag kang pakit dyan. Sabi po... Porkit maputi ka, mas maputi ka sa akin, ganyan ka. The demurrer to evidence has been granted. Ibig sabihin nun, our case has been dismissed.
Pero gaya nga ng sinabi ko, kahit matalo tayo sa anti-voyeur case, pwede pa rin natin kumbinsihin yung ibang biktima at tutulungan tayo sa appeal natin for the rape case. Sa tingin ko, may ilan sa kanila konting tulak na lang magsasampa na. Pero hindi naman tayo nakakasigurado kung aakit ba talaga sa korte yung kasong rape. Kung anong gagawin natin ngayon? Dasal-dasal na lang? Habang naghihintay sa Justice Department na maglabas ng desisyon? Hindi na tayo maghihintay. Pipilitin na natin yung Justice Department na bigyan ng atensyon yung kaso natin. If we can convince those women to speak and file a case against Jigs, we will leak it to the media. And the public will react negatively towards Jigs. We will show them that he is indeed a voyeur and a rapist. Pag may public outrage, laging may resulta. And that will pressure the Justice Department to look into our case and grant us an appeal. Sorry. Sinubukan ko naman silang kumbinsihin eh. Hindi ko lang nagawa. Hindi pala ganun kadali yun. Please, nagawa mo na lahat ng kaya mong gawin. Sir, Come in. ito na po yung report para sa La Guardia Rest House Project. Sige, sir. Gusto sana mag-apologize sa'yo ni Mom. Nagpunta siya dito pero naka-leave ka. Is everything okay? Kamusta yung emergency mo? Okay lang, sir. Rika, I'm sorry na imply ni Mom na Okay lang, sir. okay lang pero ayaw mo akong kausapin. Nakita niyo yung sinulat ko sa rooftop. Na ayaw mo magkasiraan kami ni Axel dahil sa'yo. Pero ano ba talaga ibig sabihin nun? Pwede ba wag natin pag-usapan? Why? Dito na tayo, Rika. Wag muna. Basta, sir. Please. Okay. Sige, sir. Sa muling pagsikat ng araw ay... Lalabs, parang ang haba-haba ata nung heart-to-heart talk niyo ni Brax kanina. Alam mo, kung gusto mo na magkwento sa amin, o kaya maglabas ka ng hinanakit mo, kaya may iiyak para sa'yo. Nandito lang kami. Gusto ko nga maiyak. Lalabs. Feeling ko compatible talaga kami ni Brox. Ha? Ba't mo sabi? Ano ba pinag-usapan niyo? Romantic films. Sinabi ko kasi sa kanya na ang all-time fave ko ay ang A Very Special Love at She's Dating the Gangster. Siya naman, si Denaya. Ha? Magkaiba kaya yun? Paano naging compatible? Kasi sa lahat ng romantic films, pareho kami ng parte na gusto. Hey, guys! Di ba
Brax, pareho tayo? Ha? Tingin natin, yung pinaka-best part sa romantic films ay yung malapit na mag-confess ng feelings yung isa sa mga bida. Rika, hindi ka pa uwi? Sige po, mauna na kayo. Okay, we'll go ahead. Ingat po. Bye. Dude! Sige, mauna ka na. Mauna ka na. Meet you there. Ano, sundot ka ba ng tatay mo? Antayin ko na lang sa baba. Sabay na lang tayo pababa. Yung mapapatili ka na ng, sabihin mo na kasi! Huwag mo siya hayaan umalis! Kasi usually, yan yung moment na pinaka-romantic, di ba? Yung doon marireveal yung mga feelings nila sa isa't isa nang hindi sinasadya na para bang tadhana ang nagtulak sa kanila together. Pops! Look out! Kaskasero! Hoy, lako ka! Okay ka lang? Nasugatan ka. We should go to the hospital. You should see a doctor. Sus! Wala. Wala ito sa bituka. Anong wala? Paano kung napilayan ka or may internal bleeding? Baka magka-hemorrhage ka pa. Ma'am, okay lang kayo? Okay lang po kayo? Ikaw? Ay, salamat ah. Okay lang kayo? Oh, sa'yo na to. Hindi na po. Okay lang po. Sa'yo to. Thank you po sa'yo yan. Kasi kahit na marami kang iniisip, tumigil ka pa rin para tulungan ako. Kaya thank you po sa'yo yan. Kayo ulit. Parang palagi ko na lang kayo nakikita sa gilid ng kalsada. Oo nga, no. Tulungan ko na ho kayo. Ay, wag na. Kaya ko yan. Okay lang ho. Ikaw naman, ako. Kanina nakita ko kayo nakaupo dyan para ako yung statwa kahit na nahulog na itong mga pinamili ninyo. Kaya ako tumigil kasi parang hindi ko kayo okay. Okay lang ako. Ano ka ba? Ayos lang ako. Alam nyo, para ako kayong kakilala ko. Palagi niya sinasabing okay lang siya, kahit hindi naman. Alam mo, sa totoo, halos ayoko pa talagang umuwi. Kasi hindi ko rin alam kung ano pa mukhang ihaharap ko dun sa anak ko. Wala man lang akong dalang magandang balita. Ikaw, yan, kita ko na naman yung mata mo. Ganyan din yung itsura mo nun, nung una tayong nagkakilala sa ibang kalsada naman. Ganyan ang itsura mo. Lagay ko ikaw, malalim na naman iniisip mo. Siguro, usapang puso yan.
Alam ko yan. Alam ko yan. Memorize ko yung ganyang itsura. Gusto mo pag-usapan? Di ko baka sakaling meron ako maitulong sa'yo. Well, tama ho kayo. I love eh. Lintik talaga yung pag-ibig na yan, ano? At ang masakit pa ho doon, eh, mukhang hindi ho ganun yung nararamdaman niya sa akin. Pareho po kami ng best friend ko na nilove sa kanya. Paano kung ang kailangan niya ay yung best friend mo? I'm dating Rika and I want to fix my relationship with her. You've got to be kidding! I'll try to support Dad's decision. Ang mortal na magkaaway, Umaasa pa kayo na ma-appeal to sa Justice Department. muling magtutuos. Isa ka rin palang solducer. Mag-ama laban sa mag-ama. You've lost the case. Start fresh, Rika. Hindi ka makakatakas sa kasalanan. Viral scandal.